ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Raya's Secret Files. Si Raya na isang teacher na naging isang home wrecker dahil sa nagkalabuan sila ng kanyang asawa. Natagpuan na lamang niya ang kanyang sarili na nag-entertain ng ibang lalaki. At etong ang ibang lalaki ay ang kanyang kasamahan sa trabaho na meron ding sariling pamilya. Hanggang sa nagkabistuhan, nagkaalaman na bisto ng sariling misis yung lalaki at siya ay message kung ano-anong masasakit na salita raw ang kanyang natamo doon sa asawa. At sinabihan niya naman yung asawa na hihiwalayan na si Cesar at kung po pwede lang sana ay ayusin nila para sa mga batang kanilang relasyon hanggang sa naging okay naman sila at iyon, okay na siya sa life niya. Ganun yun. Nagkakamali pero natututo. Bumabangon sa pagkakamali. Hindi yung nagkamali, inulit-ulit pa yung pagkakamali. Ngayon, pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Nasha. Nako ate, ang tukso do not appear in a devilish form. Yung napakapangit na itsura na hindi mo kayang i-entertain, hindi po yun ganun. It appears in a very nice, kulang yung very nice. It appears very nice that you will encounter. Remember, ang mali ay aayain kang magkasala. Sa feeling na masarap na parang tama, wala pong tama na aalok kung magkasala. Wala pong tama na aalok kang magkasala. Walang tama na gaganap bilang instrumento para makasakit ng kapwa. Lalo na may asawa ka at may asawa rin si Cesar. Yes, your husband ay nagkasala and siya yung nagkasala at first, but you never have to go low down or low dahil wala ka ng pinagkaiba sa asawa mo ngayon. The consequences are there. Deal with it. What is crook is already crooked. Tao lang naman tayo. And it is never about your profession. And it's about the kids. Married life is not all about you and your husband. It's all about the future. Yung mga anak ninyo. Ang mga batang most affected. Huwag maging self-centered at all times. Especially if you are clouded by tukso. From Nasha. Eto naman sabi ni DR. Raya, sorry pero hindi rason ang sabihing tao lang nagkakasala para makaiwas sa maling ginawa ninyo o ginawa ninyo ni Cesar. Sana sa umpisa pa lang tinanggihan mo na siya, maling relasyon. Tandaan mo, teacher ka, yan bang naituturo mo sa mga kabataan na magloko sa partner nila? Huwag naman. Mas prefer ko pala DJ Rocky na tawagin mo akong DR. Thanks a lot. Ingat sa pag-uwi. Thank you, DR. Eto naman ang sabi ng Igop Moto Vlog. Ang message ko kay sender, okay yung ginawa niya na iniwasan niya na si Cesar. Mag-move on na lang siya. Ibaling niya yung love niya sa mga anak niya at sa trabaho niya bilang teacher. Again, shoutout po sa TNVR The Boros or The Boss Grab Cars, kay Coach Avatar at kay JP, kay Roger, at sa Solid Independent Riders Group Capitolio Chapter na nakagrab on sa kakalsadahan. Salamat! Ito pa sabi ni Alan, kung may problema ka sa asawa mo, hindi tama na sa iba mo hanapin ang pagkukulang niya. Walang perpekto kaya nga tayo may asawa kasi siya ang pupuno
ng kulang sa'yo, hindi bang tao? Shoutout, nakikinig kami dito sa SEO Makati Engineering Department. Uy, maraming salamat. Ito naman ang sabi ni Doc George. Hi, Raya. Alam kong alam mo na mali ang ginawa mo, na magkaroon ng ugnayan sa co-teacher mong si Cesar. Hindi na kita kailangang bigyan ng advice, pero paalalahanan lang kita na isa kang guro. Yun ang pinili mong propesyon at napakahalaga ng values mo bilang tao sa iyong pagtuturo. Kung mamanahin ng mga estudyante ang mga pagkakamali mo, hindi malabong mas mabura ang pagtingin ng mga kabataan ngayon sa kung ano ang tama at kung ano ang mali. Bilang huling paalala, alalahanin mong ang mga profesional na teacher gaya mo ay may lisensya na pwedeng matanggal sa iyo kung sakaling mapatunayan ng korte na nakagawa ka ng kahit anong gawain na labag sa ating batas. Sayang kung mawawala ang lisensya mo dahil sa isang pagkakamali. Pinagpaguran mo ang lisensya mo, be guided by your oath as a professional teacher. Huwag mo na yan uulitin. From Doc George. Very well said. Ito naman ang sabi ni Sancho. Wala talagang sikretong hindi na bubunyag. Siguro yung story natin ngayon, okay class, today ay may lesson tayo about family planning. Tapos sinuro ang mga bet. Charot with harot. Uy! Bakit kasi kailangan pa natin gumawa ng pagkakamali para ba matuto tayong itama ang pagkakamali natin? O kahit mali na nga, go pa rin kahit masakit? Sana sender natuto ka na sa ginawa mong pangangabit at mas lalo pang hindi mo pinangangalagaan ang pagiging guro mo dahil sa nagawa mo. Kaya ang tanong ko sa'yo, nagtuloy ka pa ba sa trabaho mo bilang guro? From Sancho. Yes, I think. Nagtuloy siya. Hi kay Gabrieleta, John Inosante, Bernard Laurejas. Ayan. Nag-take advantage si Boy kasi alam niya na mahina ka noong mga panahon na yon. Buti na lang at nabisto kayo ng asawa niya. Pero kung ikaw, DJ Rocky, hindi kita lolokohin. Thank you, Bernard Laureas. Hi din po kay Joe Laparan. Hi kay Davey. Hello din kay Captain George. At sa kanyang asawa na si Miss Cherry na nakikinig ngayon. Hi din kila Ate Kathy. At sa lahat ng sambayanang Secret Files Community. Wow, sambayan ng Secret. Shoutout sa lahat ng mga malilihim. Sana okay lang kayo. Sana okay lang tayo. At sana may natututunan tayo, no? Kapag nakakapagbasa ako at kapag nakakarinig kayo ng ganitong mga klaseng kwento, sana natututo tayo. Kasi, kung tutusin, kapag ikaw naman ay nasa tamang gulang na, medyo marami ka nang naging experience sa buhay, diba? Parang aware ka naman kung ano yung tama at ano yung mali, ganyan. At alam mo kung ano yung dapat mong piliin doon. Pero, dala ng pride natin, dala ng inis natin, dala ng galit na meron tayo sa puso natin, nakakagawa tayo ng mga bagay na hindi tama. So, siguro, extra effort na oo, i-acknowledge natin na nagagalit tayo, na nagiging ma-pride tayo, na hindi tayo nakakapagpatawad. Pero, extra effort to be self-aware, to acknowledge these emotions, these feelings, but at the same time, do something about it. Kasi hindi pwedeng yun yung mamayani sa buhay natin. If yun yung magkocontrol sa buhay natin, then, hindi tayo talaga mapupunta sa tamang direksyon. At ang masakit kasi dito, merong mga apektadong tao. And these are not just ordinary people. These are not just lurkers of your relationship. When I say lurkers, ito yung, yung nag-look, tapos look-looker. Ang corny ko doon! Huwag niyo po sana akong palitang mag-DJ, ha? Pero, hindi to audience ng buhay natin. Ito ay kapamilya. Ito ay dugot laman mo. Etong mga taong to na tinutukoy ko ay mga anak mo. Mga anak mo. At hindi lang kung sinong tao. At sila yung pinaka naapektuhan pag nakakagawa ng kamalian ng isang magulang. Okay lang sana kung hindi mo nalagyan ng toyo yung adobo.
Okay lang kung hindi mo natupi yung isinampay. Tapos biglang umulan. O okay lang siguro kung minsan hindi ka naka-attend ng performance ng anak mo sa school. Kasi pwede naman bumawi. Pero yung mga ganitong klaseng desisyon that may break or make the family, it's a different story. Make or break yun eh. Alam ko na nagkamali yung asawa, pero hindi naman siguro yun sapat at valid na dahilan para gawin din ito pabalik sa kanya. If hindi na rin naman kaya, pwede namang magpahinga muna. Sandali lang ha, ayusin natin to. Or kung po pwede, bigyan mo muna ako ng oras para makapag-isip. Yung mga ganun ba? Hindi yung tinuloy. Kasi ako, feeling ko talaga kung hindi pa talaga nalaman ng misis, ay, tuloy-tuloy pa rin. Sana wag na nating paabutin sa ganun na malaman pa ng iba para lang tumigil. Sana hindi na paabutin na magkaroon pa ng malaking eskandalo, magkaalaman pa bago itigil yung mali. Kapag alam mo ng mali at alam mo na posible na may makaalam na tao na malapit sa inyo, kung sino man, na pwedeng maiskandalo yung buhay ninyo, then stop it. Or mamili ka na lang. Kung handa ka sa mga ganung klaseng eskandalo, then ilaban mo. Pero kung hindi ka handa sa ganun, then don't do it. Huwag mong panindigan yung pagkakamaling yun. Ang hirap kasi sa iba pinanindigan yung pagkakamaling yun. So, nagkamali, matututo, babangon, then gagawa ng tama. Yun yung pinakamasarap na pakiramdam. Yung alam mo nagkamali ka, pero alam mong tapos na yun, hindi mo na uulitin yun, at gagawin mo na yung tama. Sa mga kabisyo natin, na gustong maging isang asawa, pwede bang mag-isip-isip kayo? Kung gusto nyo maging asawa tapos gusto nyo maging magulang, bago nyo gawin yung pagkakamali na matutukso kayo sa iba, pwede bang isipin yung maigi kung ano yung klaseng pamilyang gusto nyong ibigay sa mga anak ninyo? Kung gusto nyo ng hindi kumpletong pamilya, at kung gusto ninyo na watak-watak kayo, gusto nyo na masama loob ninyo sa isa't isa, I think wag na lang kayo magpamilya. Sa mga gusto naman ng kumpletong pamilya na hindi naman nila ina-expect na mangyayari yun sa buhay nila, I believe everything is a choice. Hindi naman yan yung tipong natukso ka, 'di ba? Yung na-slide ka lang bigla tapos napasok yung ano mo dun sa ano niya. Yung tipo siya ganun, right? Gagawa ka ng maraming dahilan para sabihin sa sarili mo na tama yung ginagawa mo. Well, in fact, deep down in your heart, alam mong mali. And ganun pinipresent ng demonyo ang tukso. Papalabasin niya na tama yung ginagawa mo, na masarap lang tong ginagawa mo, na walang mali sa ginagawa mo, okay lang to. Hanggang sa hindi mo namamalayan na, ay, this is a pirated version of love, or this is just, or this is a temptation. This is not true. Ganun ang tukso. Ganun ang evil acts. So kung magpapadala ka sa ganun, talo ka.
You should know better. Sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. Susunod na po ang Top Secrets. Kapiling pa rin ang inyong basa princess, DJ Rakitera, ang tagapag-protekta at tagapagsiwalat ng pinakatatago mong sikreto. Your secrets are safe with me. This is Raya's Secret. Wow. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!